Smile. Smile na ah. Luna, ikaw kasi siya lang may birthday. Sige na. Blow na, blow. 1, 2, 3. Tama. Oh. Akin naman na Anton yung ipit niya. Hindi kayo pinagpapawisan to. Guys. Ibabrock muna natin. Ito yung ulam ko ng ano ko. Doggy ko yung mga chicho ko yan. Yan ang ulam nila. Para malusog ang aking mga doggy. Why? Why? Oh? Guys, ayan na yung spaghetti ko. Parang ano siya, creamy kasi yung cream ang naka. Hindi siya pulang-pula. Yan ang gusto kong spaghetti. Very light lang. Hindi siya pulang-pula. Kasi yung cream. Kain na! Ayan, may longganisa pa. Longganisa ang kagigora. Oh. Kay kuya ng rice. Oh, say hi muna. Hi! I want another spoon. Another spoon? Oh, this one, you borrow na. Ay, wag na yan, kaya ayaw niya. Kain tayo, guys. Mommy, I want rice. Wala. Wala sa Yes. magic. Laman. Yeah. Nagdamas sa snack. Pero gusto ko mag-rice. Mommy. Mag-rice tayo. Nahanap ng ano ko yung kanin. Iba talaga pag ano? Kanin ang hanap. May ulam. Tutong! Basta. Manganin. Manganin. Yun na lang, yung ano balong. Yun o. Hindi ako yung subo. Para saan nyo? Yung subo para rin nyo, guys. Ang bait ni kuya. Sana tumaba man na. Okay? Gutom talaga ako kasi pag nandun ako sa tindahan, isang kain lang. Naghanay na ako. There's Babait ako. a bubble. I like bubble. Oh, so big. Hi guys, kain si Ashley. Very good talaga si Ashley yan eh, oh. Say, wow, good job. Yan. Oh. Good job yung baby ko. Ah. Pag gusto niya ang ulam, hindi siya mahirap pakainin. Pero hindi ko siya pinipilit kung ano lang. Kasi mahirap naman biglain. Ano pa lang naman siya, 4 years old. Mahirap
super heavy na yung kinakain niya, kaya alalay lang ako. Why? Lamig? Careful ah. Mm. Kain tayo guys. Favorite ko talaga to yung atay ng manok. Nung maliit ako, nakikipag-agawan ako. Pag nagkatay yung tatay ko ng maliliit kami, alam na ng tatay ko kung saan kanino yung ano, yung atay. Kaya dala-dala ko hanggang ngayon paglaki ko. Na ano, nakahiligan ko na. Inadobo ko siya na may kalamansi, kaya masarap. Tapos pag pinirito ko rin may kalamansi, sobrang lasa. Okay na ako, hindi naman ako mapili sa ulam. Tapos pag nagtitinola naman kami, nagkatay na. Yung native naman ako. Pag nagtinola, sa akin yung pato yung atay. Kumbaga sa ano, may kanya-kanya tayong hilig talaga. What happened? Eat na. Kumain na yung mga dog ko. Nauna ko sila. Solve sila. Ubos yung pagkain na hinanda ko sa kanila. Kasi masarap ang ulam, atay. Lagyan mo ng tubig ba lang? Atay. Tinagpa mo yung ano doon, yung sauce ng ano, spaghetti. Nakatuan lang namin yung spaghetti. Dilap. Ayun guys. Yung oras na ako dumating. Alas 7 kasi sarado namin 6, 7. Tapos yun, nagluto na ako dere-dere nito. Tapos yun itong kakain. Bento ko lang sa inyo guys kasi bukas ang problema sa amin ay walang lalabas na ano. Yung mga pampasahero bawal. Pag sarili mo motor yun, pwede ka makalabas. Tapos meron ka pang yun, travel pass. Magtitinda lang kami sa palaran, pero kung halimbawa kasi yung mall namin may katabi namin yung ano, grocery, kaya naka-open din kami. Tapos sa palarang may customer yun, maswertihan. Kaya yes lang kami kung anong dumating na blessing. Hindi pa namin alam kung may ano pa kami, yung may discount kami sa upa. Kaya yun ang alamin namin. May discount kami kasi walang talaga, hindi talaga hindi sapat ang kinikita. Palaran. Hindi pa nga ako nag-online, wala talaga kinikita. Wala pang dagdag. Ano, busog na. Kama oh. Nakaabang pa oh. Nakaabang pa. Kumain na eh. Busog na, di ba? Ha? Busog na. Bait siya. Hindi nangangagat. Good boy. Saka sa mama na yun. Oh, good girl din ng baby ko, di ba?
bait-bait naman ng baby ng mami na yan. Kumakain. Say hello guys, kumusta kayo? Kain tayo. Kumain tayo. Ay, very bad. Because you did that go because I'm good. funny because I'm brave. Because I'm Oh my God. I science. I like science. And you like science? Okay. Nahayaan ko lang siya hanggang sa bubusog naman siya eh. Kasi pag pinilit mo, hindi ano. Ang kumabak na lang. Okay. Because I'm so poor. Nagdedede pa naman siya eh. Kaya kung ano lang yung makayanan niyang ano niya sa subo niyang kanin, okay na. Masaya na. Kung hindi siya alagain. Swerte yung bata dyan. Bata na yan. Hindi siya alagain. Lumaki siya, hindi siya sakitin. Ibang mga bata na maya-maya nasa doktor ka. Yan. Pakaswerte ko dyan. Iya po. Good. Because I'm close the door. Okay. Like a big You kid. brave. Oh, you're a big girl. Nagastusan lang ako dyan yung lumabas siya. Sobra. Nasisaryan. Kulang 100,000. Kaya ano, yun lang ang gastos ko sa kanya. Pero yung lumaki siya ngayon wala. Sulit. Gusto na nga niya mag-aral, kaya lang sabi ko may virus pa sa labas, hindi pa pwede, tsaka hindi pa ano may school. Okay ma'am, sabi niya, I'm ready. I'm smart naman, sabi niya. Hinahanap pa niya yung sarili niya, smart daw siya. Nagusog na ako, tapos na. Ganyan guys. Busog na ang aking tummy-tummy. Mommy, are you healthy? I put my blankie in my bed. Pati. No, Mom, I put my blankie. Okay. Oh, ito. You eat more, ah? You have energy and you're smart. You see? Wow, good girl naman. Eat na, later na yan. I'm tired. You're tired. Okay na, ayos ka panty mo. Come on. Yeah, put my blankie. Oh, boling-boling naman ang baby ko. Bihi siya nagpanty. Oh, siyempre. Brave talaga ang baby ko. Nag-iisa lang yan ang girl ko. Because I'm not sick. Inabol ko lang siya. Kasi ang kuya niya, 13 years old. I need Inabol ko lang yan. Kasi sabi ko, Lord, wala akong babae. Paano pag tumanda ako, wala sa akin. Mag-aalaga sa akin babae. Kung puro barako. Pinagkalob naman ng baby girl ko na yan, oh. Ba? Ganda-ganda ng baby ko na yan, oh. Oh? excuse me. Wow, excuse. Marunong pa siya dyan kung ano. Excuse me, ma'am. Tago mo yan. That's my grandma. Your grandma. And that's you. That's you in the picture. That's you and Papa. May tummy is Kuya Balong. Eat na, come on. Chicken.
tuloy ko lang nag-iisa What kong said burn. Daddy? What said Daddy do? Tinanong ko pa yan sa doktor. Dok, paano ba magkaroon ng babae? You're a doctor. Huwag ka mag-alala, akong bahala sa'yo. Babae ang lalabas dyan. Ay, nagkatotoo nga in Jesus' name. I have a baby girl. Kaya tuwa-tuwa ako. Oh? Tapos pinagkamalampayan. Ano yan? Apo mo? Kasi sa edad ko naman, 40 ko siya pinanganak. Tapos ko naman sabi ko, ang layo-layan mo maging apo ko. Matanda na ba talaga ako? What is the name, Mommy? Emily Mama. Wow, very good. Good job. How old are you? Old. I'm 4 4 years old. years old. Because I'm old. You're getting older. Wait na. Hi guys. Let's eat. Galing-galing ng baby mo na yan. I'm going to super. Oh, Mommy, I don't like it. why? I don't like it. Ay. Think positive na lang tayo bukas. Diyos ko, hirap. Parang kinakabahan na hindi ko maintindihan. Ah, Where did you put? yung sa labas. Your what? Because I'm maganda suka. Your what? Because I'm Paano naman scared kasi of... kami hindi ilalak daw? Because I hate because susuka ko. Like, 19 na barangay. Maraming positive. Ngayon, I like kahit dito sa lugar namin, isa lang. Tapos kanina, nadagdagan ng 7. Diyos ko, Mariosip, sabi Mommy! ko lang baka bilis Mommy, ka. why you borrow my pencil? Yung green and yellow. Excuse me? No, I cannot borrow. Disturb That ako. one. See? I don't know. Where you Kaya get na ano it? yung Mom! namin Mom! mayor Mommy, why you get it this? na pagkasunduan. Why you get my pencil? I don't know. This one. Don't disturb me. I'll talk to titas and titos. Okay? My, I have something. something. Oh. I'll talk tita and titos. Okay? So don't Hi. disturb me. You sorry, ah? Ang nakiusap ang mayor namin na makipag-cooperate para hindi mas lumala. Kasi mahirap talaga. Mahirap na nga ang buhay. Mahirap pang hanapin ang bawat pang-araw-araw na panggastos. Mas lalala pa. Yun ang pinupunta. Oh, okay. Excuse me. Kaya sundin na lang kung ano yung ano ng pamahalaan. Kasi para naman sa amin. Mahirap talaga. Kaya sabihin man natin na may mag-ayuda. Hindi na namin in-expect yun. Basta ano lang, mawala na. Mawala na ba yung ganitong ano, pangangamba? Kasi hindi naman ano, hindi biro. Hirap araw-araw. Nag-iisip ka, gabi-gabi, nag-iisip ka kung ano mangyayari bukas, kung anong paraan, anong diskarte na naman ang gagawin para lang malagpasan yung araw-araw na sitwasyon. Nakakakaba na nakakatakot na ganyan, lumalabas ako, nagtatrabaho. Sa palaran din ng sitwasyon kasi siyempre kung hindi naman ako gagalaw pa ng pamilya ko, mga anak ko sana ako kukuha ng pagkain. Yun ang iniisip ko na lang. Ginawa na lang, dadasal na lang. Yes! And then
You're done? Oh, you eat na. Ah, okay, busog na daw siya. Kaya, yun lang ako. Tikman natin yung spaghetti ko. Nahilig ang mga bata. Bakit naman? Yummy. Cheesy siya. Ayoko yung maraming ano, yung pulang-pula na ano, yung nag-aagaw yung cream at saka yung spaghetti sauce na. Tapos may ano, cheese. Na mayabang ano, pang merienda. So yun guys. Mag-ano na lang tayo, magdasal. Makakayanan natin lahat ang mga pagsubok. Kahit sino man sa atin. Walang kasiguraduhan. Positive na lang tayo. Hirap. Isa nga pag iniisip ko, alam mo yung migraine ko, sobra. Pag umatake yung migraine ko talaga. Kaya araw-araw may ano ko yan. Yung bag ko laging mayroong pang ano, pang migraine na gamot. Na ano ko na lang, nalaman ko na lang gamot. Kasi kung magpapit ko naman kasi, ako Diyos ko, mahirap na ako. Pag napaliw ako, Diyos ko, wala na. Yung matalo ako ng sitwasyon ngayon sa araw-araw. Kasi siyempre tayong mga magulang. Naisip natin yung kapakanan ng mga anak natin. Kaya sabi ko, hindi pwede ka lang matatag ako. Ano lang to, trial lang. Sabi ko, trial lang. Ayun, pag ano, umuwi ako, salamat sa Diyos. Parang sa mga kami maghapon. Kaya yun. Try na lang tayo. Diba guys? Thank you yung mga bago kong friend dyan. Kumusta kayo? Stay safe lang. Magdasal lang tayo. Wala naman imposible kayo. Labanan lang natin. See you guys. Kahit pa ko yung spaghetti. Konti lang kasi kinain kong kanin. Parang ano lang. Bye guys. See you later or see you tomorrow or my next vlog. Support nyo naman yung ano ko, yung video ko. Kung nagustuhan nyo, like nyo lang. Comment lang kayo kung anong mali sa ginagawa ko. Thank you guys. Love you. Hello. Hello guys. Kumusta? I-shoutout ko pa lang yung mga ano ko, mga bago kong friend. Kumusta kayo dyan? Ano ba itatawag ko sa inyo? Kasi sa ano, Bisaya ako. Sa Bisaya sa amin, yung mga bagong kaibigan, sangkay. May mga bago akong sangkay. I-shout out ko ang mga bago kong sangkay. Kumusta kayo dyan? Lalo na dyan sa Kubar, Saudi Arabia. Mga bagong kaibigan dyan. Shout out Elmi, Janine, and Jackie Lou. Kumusta kayo dyan guys? Safe lang. Tsaka ingat kayo dyan. Ingat kayo palagi. Ingat. Alam ko mahirap ang trabaho niyo dyan. Kaya
Pray lang kayo na raos kayo at matapos na yung kontrata nyo dyan. Ingat lang kayo dyan. And God bless sa inyo. Stay safe and pray lagi. Wala naman imposible. Ingat guys! Saka sa bago kong mga kaibigan dyan, salamat. Yung mga nag-subscribe sa akin. Thank you sa inyo. Isang malaking karangalan sa akin. Alam mo ba yun, kahit na isa lang nadagdag sa akin, masaya na ako. Totoo lang. Parang yung na-appreciate ko yung isang bagay na malaking bagay sa akin, tapos mahalaga na sa akin. Shout out pala kay Martin at saka kay Jen Rivers dyan sa ano ba yan, England, sa Waray British Vlog. May vlog siya guys. Sabi ko na lang dito sa ililink ko na lang para makita nyo yung vlog niya. Vlog din. Sa Waray British Vlog. Yan sa UK. Mag-asawa sila dyan. Nagtrabaho din sila mag-asawa. Kumusta kayo dyan? Ako naman tatanungin nyo. Ito, ayos lang. Ayos lang. Happy lang. Kahit maraming trials. See you guys! God bless! Shout out pala dyan sa mga kamag-anak ko sa Leyte, dyan sa Barangay Hilaba, Barangay Hawod, Barogo, Leyte. Kumusta kayo dyan? Mag-ingat kayo dahil sa itong pandemic na ito. Hindi pa naman tapos-tapos. Kaya ingat kayo dyan. Alam ko mahirap ang buhay. Pagkatatag lang kayo at alam nyo naman, malayo tayo sa pamilya, sa isa't isa, kaya mag-ingat na lang tayo lahat. Kumusta kayo dyan? God bless sa inyo at pray lang tayo, magkakaraos din tayo. See you guys! Thank you. Bye!